Natupok ng apoy ang 4 na bahay sa barangay Pantalan Luma sa Orani, Bataan nitong Miyerkules ng umaga. Ayon kay Orani Fire Marshal Fire Inspector Ariel Fabian, na wala namang naiulat na nasaktan sa nangyaring insidente ng sunog na nagsimula ng alas 9:12 ng umaga, fire under control naman bandang alas 9:50 at nadeklarang fire out alas 10 ng umaga. Patuloy pa ang investigasyon sa dahilan ng sunog at kung magkano ang iniwang pinsala nito. Pinayuhan naman ni Fabian ang lahat na mag-ingat upang makaiwas sa sunog at ibang sakuna, lalo na sa papalapit na bagong taon. Nanawagan naman ang Barangay Pantalan Luma sa mga nais magbigay ng mga damit, tubig, pagkain at iba pang tulong para sa mga residente na nasalanta. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.